I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Good morning mga bro and sis. Ayan. Welcome back po sa ating panibagong episode. Ayan, happy 126 years anniversary Independence Day sa ating lahat, sa ating mga Pilipino, sa ating mga Pilipino. Mga bro and sis, pakita ko lang po sa inyo yung aking mini-memorize. So, kasi po sa amin sa barangay, kapag kanya-kanya po kasi kami ng lead kapag kung kanino nakatoka yung flag ceremony. Meron po sa mga kahapon, yung flag ceremony namin kahapon para ang nag-lead po mga utility. Tapos yung nakaraan naman yung sa center. Tapos yung nakaraan naman din yung pista sa peace and order. So meron din po para sa Lupon. Ako po membro po ng Lupon. So binigyan po ako ng gagampanan sa aming flag ceremony pag po ang Lupon ang nagli-lead ng flag ceremony. Ito po. Ganito po kahaba yun, dapat kong i-memorize. Ano po? Ito po yung Kapampangan dahil tayo po ay nagtatrabaho sa gobyerno dito sa Apalit, sakop po ng Pampanga. Kapampangan po lahat yung aming salita. Ano po? May basic na Tagalog, konti lang, hindi naman lagi. Mostly Kapampangan kasi nga nasa Pampanga tayo. Itong may memorize po Kapampangan. Wow. So ang gagawin ko po tatlo. Una, babasahin ko po ng may kodiko. Pangalawa po babasahin ko siya ng ito lang yung titignan ko, yung nasa umpisa, yung nandito sa dulo hindi ko natitignan. Ano po? Tapos babasahin ko siya ng walang kodiko. So tatlo po yung gagawin ko. Ito po amin ko po sa inyo. Memorize ko na yung iba nakakalimutan ko. Ayan. So umpisan po natin. Ano po? Ito po. Yung unang gagawin ko, babasahin ko lahat na may kodiko. Pamanyumpa de talaga pagobra ng gobyerno. Metong talaga pagobra ng gobyerno. At tungkulan ko, ing sumuyong tapat, ang pangmayap, pauli na niti. Lungop kong maranon, ang pangmagobra ko lampas kayong oras, nung kailangan. Magobra at sumuyo kung magalang, ampong mabilis, karang sablang mangailangan. Lingapan ko laring gamit, kasangkapan, ampong aliwa pampibandyan ng gobyerno. Magimpante, ampong makatarungan ng pamikiarap ko, karang lalapit, kaya kaming pipagobran. Magsalita ko, labag ang katawalian, ampong pamanyamantala. Kaya gamitan, ingka akong katungkulan, ang sarili kong kapakanan. Kung manyado tanggap suhol, sikap ako miragdagan, ingka akong belwan, ampong kagewan, banginganta si pamanyuno kembalen, malao siyang miangat. Pauli na talaga pagobran ako ng gobyerno, ampong mayap kembalen, ampong kepanonay ti, ako rin kapara ko talaga pagobra, kailangan, para kay metong maunlad, masaplala, ampong mapayapang Pilipinas, kaya kong arapan, taos puso kong susumpa. Ayun po yung ginawa ko, binasa ko ng may kodiko. So ang gagawin ko naman po ngayon, babasahin ko siya na ito lang po yung titignan ko. Umpisa. Wow. Simulan po natin. Pamanyumpa din talaga pagobra ng gobyerno. Meto ko talaga pagobra ng gobyerno. Patukulang ko, masumuyong tapat, at pumayap, pauli na niti. Lungop kong maranon, ang pumagobra ko lampas kayong oras, nung kailangan. Magobra at sumuyo kong magalang, kung mabilis, karang sablang mangailangan. Linga pang kularing gamit, kasangkapan, kung aliwa pampibandyan ng gobyerno. Magimpante, ang pang makatarungan ng pamikiarap ko,
karing lalapit, kaya kaming pipagobra. Magsalita ko, labag ang katawalian, apang pamanyamantala, kay gamitan, ingka kung katungkulan, para king sarili ko kapakanan. Kumanyado tanggap suhol, sikapang kumiragdagan, ingka kung beluan, apong kagewan, bangingantas yung pamanyunod yung balen, malaw siyang miangat. Pauli na talaga pagobra na ako ng gobyerno, apong mayat yung balen, kay panahon na iti, ako, at rin kapara kung talaga pagobra, kailangan para kay metong maunlad, masaplala, apong mapayapang Pilipinas, kaya kong harapan, taos puso kong susumpa. Ayun. So yung pinakalas ko, bibigkasin ko siya ng wala pong kodigo. So ang gagawin ko po, ibabaliktad ko siya. Ayan. Wow! Tapos tatakpan ko pa nito. Sigurado. Okay. Umpisahan ko na po. Pamanyumpa, din talaga pagobra ng gobyerno. Meto ko talaga pagobra ng gobyerno. Tungkulan ko, ang sumuyong sapat, ang pumayap, pauli na niti. Lungop kong maranon, ang pamagobra ko lampas kayong oras, nung kailangan. Magobra, at sumuyo kong magalang, ang pumabilis, karing sablang mangailangan. Lingapan ko lang gamit, nasangkapan, ang pangaliwa pampibandyan ng gobyerno. Maging pante, ang pamakatarungan, ang pamikirap ko, karing lalapit, kaya kaming pipagobran. Magsalita ko, labang king katawalian, apang pamanyamantala. Kay gamitan, ingka kong katungkulan, king sarili kong kapakanan. Kumanyado tanggap suhol, sikapang kumiragdagan, ingka kong beluan, ampong kagewan, bangingantas yung pamanyunod yung balen, malaw siyang miangat. Pauli na talaga pagobra na ako ng gobyerno, ampong mayap kayong balen, ampong kayong panahon na iti, ako, ang poring kapara ko talaga pagobra, kailangan para kay metong maunlad, masaplala, apong mapayapang Pilipinas, kaya kong harapan, taos puso kong susumpa. Ayun. So, memories ko na, pero hindi pa po ganun yung aking memory. Minsan nakakalimutan ko po. Kaya, binabasa ko pa rin siya ng metodiko. Muli, happy 126 years independence anniversary, at shout out sa ating mga kapatid na OFW. Yan, saan man po kayo ng panig na mundo naroon. Lagi po kayo mag-iingat. God bless po.